Magandang umaga mga boss. This is your printer rider. Pagkabak ko dyan. Bali ngayon mga boss, magagaan tayo. Tutuloy na natin yung paggawa dito sa aking bahay. So, bigyan ko lang kayo ng recap mga boss doon sa huling DIY natin. So, kasi hindi natin gano'n na videohan o yung pag-i-skin coat ko. So ayan mga boss, naka-skin coat na yung mga dugtungan ng So hindi ko pa yan nililiha mga boss kasi sabay-sabay na pag magpipintura na nalaring lihain para sabay-sabay na. Kasi yung iba kasi dyan, may portion dyan na matatago pag naglagay na tayo ng partition. So tapos na lahat yan mga boss. So ngayon mga boss, yung gagawin natin is yung mga built-in cabinet na binigay ng boss ko. So try natin siyang i-assemble ngayon tapos pwesto na. Dapat i-pwesto para ma-estimate na natin yung mga bibili natin na materials para sa renovation. Kasi mamaya sobrang tayo ng view ng metal stand para tayong pagkagamitan. So ayan mga boss, gawin natin yung built-in cabinet.